Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Isang magandang umaga ho mga kabalen at happy Monday sa lahat. Welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng buong puwersa ng CLTV 36 sa atin hong halos 2 milyong followers. Opo mga kabalen, sa social media, Facebook, maraming salamat sa inyong walang sawang pagtitiwala. Kung hindi ho dahil sa inyo, hindi aabot ng ganyan karami yung bilang ng mga followers ng CLTV 36 sa Facebook. Pero dagdagan pa natin yan, i-like and follow itong ating mga social media pages para manatili ho kayong updated. And of course, gaya ng binabanggit ko kanina, salamat sa pagtitiwala at syempre sa pagbabahagi po ng inyong kwento dito sa ating rehiyon, yung mga kaganapan. Hindi lang ho kayo tagatangkilik ng mga kwento, kundi kayo mismo ang laman ng kwento at hindi ho tatayo yung mga kwento natin. Hindi mabubuo itong mga storyang ito kung hindi dahil sa inyo. Dahil kayo po yung mga, syempre, kayong apektado, yung mga concerns ninyo and all, di ba? So maraming salamat and yan, i-share natin. Skip the scroll and stream. I-like pa natin tapos mag-subscribe na rin ho sa ating YouTube channel. Sa ating yan, papakita ko yung logo. Ayan.
Like and subscribe yung ating official YouTube channel. Asahan din yung mga bagong handog ng CLTV 36 sa ating YouTube channel. Yung mga content, antabayanan ho yan. Maraming mga exciting na kaganapan. Parang mamaya merong live spotlight. Kasama ho si JM De Jesus. Sino ba yung mga guests? Reveal na natin di ba? Papakita ko yung poster mamaya. Kabalan, live din ho tayong napapanood sa telebisyon via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao at syempre sa Air Cable Converge Channel 71 dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at syempre sa Channel 36 Free TV dito ho sa Kalakhang, Pampanga. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Simulan ho natin yung araw, yung ating balitaan mula ho sa DOST Pag-asa. Makibalita muna tayo dito ho sa lagay ng panahon at syempre yung malamig na malamig. Nung isang araw, hindi ako makatulog, madaling araw, tapos pagtingin ko 19 degrees dito sa Pampanga, yung ilang bahagi. Ito ba'y magpapatuloy ngayong week Nakita akong post, sabi niya, panyamalan nyo ring marimla, enjoyan nyo na kasi pila na ang bulan. Pawasan ako na naman kanya na. Pero totoo naman po din. So ito hanggang kailan itong ganitong malamig na panahon? Makibalita tayo mula ho sa DOST Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang ating weather update sa araw ng Lunes, January 26, 2026. Sa lukuyan, nakatransfer tayo ng maulan na panahon sa malaking bahagi ng Visayas at ganoon din sa northern at eastern section ng Mindanao dulot ng shear line. At sa dahil sa shear line, para sa mga kababayan po natin, mag-ingat po tayo dahil maranasan po natin ngayong araw ng pamisa-misa malalakas na pag-ulan. Samantala, itong malakas na amihan ay dahil sa malakas na amihan, nakakaranas po tayo ng malamig na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, tulad sa Luzon at sa Visayas. Sa kasalukuyan ay wala po tayong namomonitor na panibagong LPA, low pressure area o bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility at ganoon din po sa labas nito. At sa ating lagay na panahon ngayong araw, halos buong Luzon ay makakaranas ng maulap na kalangitan. Katamtaman hanggang sa kuminsan ay malalakas na pag-ulan ang mararanasan sa lalawigan ng Sorsogon at Masbate. Mahinang pag-ulan naman ang maranasan ngayong araw sa malaking bahagi ng Cordillera, Cagayan Valley, Aurora, Quezon, at ganoon din sa lalawigan ng Occidental Mindoro at Marinduque. Samantala, itong lalabing bahagi ng Luzon kasama Metro Manila ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. At masisilayan po natin si Haring Araw. Pero may tsansa pa rin ng mga sandaling mahihinang pag-ulan. Ang agwat ng temperatura sa Metro Manila ay aabot ng 20. Pinakamababang temperatura sa 20 at aabot ng 29 degrees Celsius. Sa Baguio, ang pinakamababang temperatura ngayong araw ay aabot ng 12 degrees Celsius. Sa Lawag, aabot ng 19 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, nasa 20 degrees Celsius. Dapat tayo sa nalabing bahagi ng ating bansa. Buong Visayas, asahan po natin ngayong araw ang maulap na kalangitan. Asahan ang mga katamtaman hanggang sa kuminsan ay may malalakas na pag-ulan sa Eastern Visayas at sa Central Visayas. Mahinang pag-ulan naman ang maranasan sa lalabing bahagi ng Visayas. Sa mga kababayan po natin sa Northern Mindanao, Davao Region at Caraga, makakaranas po tayo ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at isolated thunderstorm. Ang mga pag-ulan nito ay maaari pong katamtaman hanggang sa kuminsan ay malalakas na pag-ulan. Sa lalabing bahagi ng Mindanao, inyong mapapansin, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Masisilayan po si Haring Araw
pero may tsansa pa rin ng mga isolated na mga pag-ulan dulot ng thunderstorm. At dahil sa epekto o itong patuloy na shear line na nakaka-apekto sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao, may inaasahan tayo na malalakas na pag-ulan ng kung saan ang dami ng ulan aabot ng 50 hanggang 100 millimeters sa loob ng isang araw. Ibig sabihin ito, malataas ang tsansa na magkaroon ng pagbaha o pagguho ng lupa sa mga lalawigan ng Northern Samar, Eastern Samar, Southern Leyte, Dinagat Island at Surigao del Norte. Sa mga nabanggit mong lugar, mag-ingat po tayo at alamin po ang ligtas na lugar dahil itong mga pag-uulan ay may posibleng magdulot ng pagbaha nga po o pagguho ng lupa. Dahil sa epekto ng amihan, may inaasahan pa rin tayong matataas ang alon sa eastern seaboard ng Northern Samar at Eastern Samar. Kaya sa mga kababayan po natin na may planong pumalaot ngayong araw, ipagpaliban at hintayin pong humina ang amihan dahil itong alon nito ay aabot halos 5 metro. At sa inaasahan po natin yung weather system nito, itong shear line at amihan ay magtatagal po sa susunod na 4 hanggang 5 araw. Itong shear line ay patuloy na makakaapekto sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. At dahil dito, inaasahan pa rin natin ang mga katamtaman hanggang sa kuminsan ay malalakas ng pag-ulan sa Eastern Visayas, sa Central Visayas, Caraga, Davao Region, kasama rin ang Sorsogon, Camiguin, at Misamis Oriental. At sa mga kababayan po natin, itong sa mga nabanggit na lugar ay patuloy pa rin tayong mag-ingat dahil sa itong patuloy na pag-ulan dulot ng shear line ay at mataas ang tsansa na magkaroon ng pagbaha o pagguho ng lupa. At sa mga susunod na araw nito o sa loob ng araw nito, mula Martes hanggang Biyernes, wala po tayong inaasahang mabubuong low pressure area o bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ang araw po sisikat sa ganap pong 6:25 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 5:52 ng hapon. Yan po ang ating weather update sa araw na ito. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Desisyon ang tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Matyala matuto at magdesisyon na tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Maraming salamat Kuyang Zaudi ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ayan ho mga kabalen, naasahan yung mga kalat-kalat na pag-uulan sa iba't ibang bahagi ng bansa, partikular kahit dito sa Luzon. Magdala ho ng mga panangga sa ulan para ready tayo lagi, ika nga. Bigyang daan muna natin ilang public service announcement dito ho sa Pampanga. Ayan, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang 1:00 ng hapon hanggang 4:30 ng hapon sa Barangay Santiago, Lubao, Pampanga. Yan ho'y para bigyang daan yung flushing activity na gagawin ho ng Prime Water. At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Matyala matuto at magdesisyon Tama makidesisyon. Sa Angeles City naman, mawawalan din ho ng supply ng tubig sa Exportville, La Terraza, Purok 2 and 7 sa Barangay Pulong Kakutud mamayang 10:00 ng gabi hanggang bukas 4:00 ng madaling araw. Saklo na kayo po pagsadyantan At sa Martes naman, 3:00 ng hapon hanggang 5:00 ng hapon, Angeles City pa rin, Metrogate Subdivision sa Barangay Kapaya, mawawalan din ho ng supply ng tubig.
Samantala, ongoing ho ngayon yung power interruption dyan sa may Santa Lucia Resettlement sa Mabalacat City, Pampanga. Nagsimula ho yan kaninang alas 9:30 ng umaga at tatagal hanggang alas 2 ng hapon. Pinapalitan ho nila yung bulok na poste dyan sa may area ng Santa Lucia Resettlement. Kaya, ayan, paunawa ho sa mga residente ng Santa Lucia, Mabalacat City, Pampanga, no? Alas 2 ng hapon pa, babalik yung supply ng kuryente dahil ongoing yung Pelco 2 sa pagpapalit ng sirang poste. Balita naman tayo, silipin muna natin sitwasyon ng mga kalsada para ho sa mga biyahero ngayong araw ng Lunes, balik trabaho. Si Justin, dizaneto na itong makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Dito muna ho tayo sa North Luzon Expressway. Ayan, para sa mga luluwas, babiyahe patungong Metro Manila. Ano ba yung asahan ninyong senaryo sa iba't ibang bahagi ng NLEX ngayong araw ng Lunes? Ayan, dito tayo sa Balintawak Toll Plaza, going south o Manila, headed to Manila. Hindi masyadong marami ang volume ng sasakyan. Ganyan din ho mga kabalen, dito sa patungong norte, dyan sa may Balintawak Toll Plaza, wala nang halos pila sa may toll gate, ano? Samantala, dito naman sa Valenzuela Interchange, kung kayo'y patungong norte, maluwag na maluwag ang sitwasyon. Pero going to Metro Manila, asahan yung pagbabagal at pagsikip ng kalsada. Dahil mas marami na yung volume ng mga sasakyan dyan sa area na yan, yung southbound portion ng Valenzuela Interchange. Mindanao Toll Plaza, hindi ganun kahaba yung pila ng mga sasakyan palabas ng expressway. Going NLEX naman o yung eastbound rather ay maluwag din ang sitwasyon. May Kawayan Interchange, magkabilang linya, maluwag. Same scenario dyan sa may Bocaue Toll Plaza. At dito sa camera ng NLEX sa may San Fernando, Pampanga, abay halos wala ring makapture na sasakyan sa frame. Ayan, iilan lamang. Maluwag na maluwag ho. Paalala sa mga motorista, tiyaking nasa maayos na kondisyon ang inyong sasakyan, maging ang inyong pangangatawan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Ito naman, silipin natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng syudad. San Fernando, Pampanga. Ayan. Ngayong araw ho ng Lunes, 10/27, January 26, 2026. Scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Dizaneto na itong makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito ho, para sa mga babiyahe at lalabas ngayong araw ng Lunes. Ayan, ito ho yung eksena sa iba't ibang kalsada sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Dito muna tayo sa may boundary ng Angeles at ng San Fernando. Kini pong Telabastagan, Barangay Telabastagan, San Fernando and Barangay Santo Domingo, Angeles City. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may Ayan ho, nakikita ninyo yung patungong Angeles City, yung northbound portion. Meron hong pagbabagal ng daloy ng mga sasakyan. skip the scroll and stream at every 36 Ongoing yung pipe laying sa may area ng Rotonda, dyan sa may Santo Domingo. Yan yung reason kung bakit merong
slow down sa area. Skip the scroll and stream. Samantala sa may area naman ng Panings, wala ho masyadong aberya, maluwag ang sitwasyon. At dito rin sa may Holy Angel Village, portion ng MacArthur Highway, light traffic, Baliti light traffic din. Del Rosario and Sindalan, light traffic sa mga oras na ito. Paalala lang sumunod ho sa mga traffic regulations, yung mga traffic light at yung mga outermost lane na continuous yung traffic flow, lalo na dyan sa may Sindalan. Dyan din sa may Sakop. Kung kayo ho'y patungong Kabalenan, San Fernando. Light traffic ho dyan sa may Sakop ngayon sa mga oras na ito. And St. Jude portion ng syudad San Fernando, maluwag din. Dito sa may Dolores Macabacle, yan, meron na. Light to moderate traffic ang nararanasan. Balitang may pagagamitan. Sa downtown ay medyo meron ding pagbabagal ng mga sasakyan. Balitang makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon. Yan ho ang latest traffic situation sa iba't ibang bahagi ng syudad San Fernando. Rekta tayo sa may Bataan. Makialam matuto at magdesisyon na tama. Maluwag hong mga kalsada sa lalawigan ng Bataan. Yung Hermosa SC Tech southbound ay light traffic sa mga oras na ito. San Pedro, ganyan din. Coolies Crossing, Balanga ay light traffic din. Abukay, light traffic din. Paalala na lamang sa mga motorista sumunod sa mga itinakdang speed limit upang maiwasan ho yung disgrasya. Kabalen, magpapatalastas lang tayo sa ating pagbabalik. Talakayin natin yung mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Lunes, January 26, 2026. Huwag ho kayong aalis Konting patalastas lang, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. At every 36 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama.
mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ho ng aking nabanggit kanina mga kababayan, narito na po ang mga headlines na dapat ho ninyong malaman ngayong araw ng Lunes, January 26, 2026. Na tama magdesisyon na tama Ito ho sa mga taga Florida Blanca, Pampanga, inanunsyo ho ng lokal na pamahalaan ito hong suspension ng paniningil ng septage fee. Ayon pa kay Mayor Michael Galang ng Florida Blanca, sinabi niya na may mga nangyayaring overcollection kung tawagin at sinususpinde technically o sa madaling salita, sinususpindi ho itong paniningil ng septage fee hanggat hindi nagiging malinaw kung saan mapupunta itong mga binabayaran ng mga consumer ng tubig. So matapos hong pirmahan itong executive order ay tumungo itong alkalde at kasama itong mga ibang opisyales ng Florida Blanca LGU sa tanggapan ho ng Florida Blanca Water District. At yun nga, para ibigyan sila ng kopya nitong executive order na nagsususpinde sa paniningil ho ng septage fee dyan sa Florida Blanca, Pampanga. Meron hong umiiral na joint venture agreement. Ito hong Florida Blanca, Pampanga Water District, okay? At yung Prime Water. So pakinggan natin yung paliwanag ni ng LGU ng Florida Blanca kung bakit sinuspinde at ano yung magiging hakbang, ano yung susunod na aasahan ng ating mga kababayan dyan sa Florida Blanca kaugnay nitong bayarin na minsan na-question na rin sa maraming mga bayan. Katunayan, sa Angeles City, isa ho yan sa mga pinagdidibatihan. Siyudad ng San Fernando, natalakay na rin yan. Mabalacat City, nagkaroon pa ng hearing doon sa mga anong tawag dito, meron pa na idinala sa Senado, tinalakay din and basically para saan at saan napupunta talaga kasi napaliwanag kasama sa batas, di ba? Kailangan para ma-treat, ma-process yung mga yung septage waste o yung septic waste na meron sa mga bahay-bahay, sa mga establishmento. Pero eto nga. So, sabi nila, overcollection, yung ginamit na termino ni Mayor. At hanggat hindi malinaw kung saan mapupunta, abay, suspendido muna. Huwag muna nating pagbayarin yung mga taga Florida Blanca, Pampanga. Pakinggan ho natin yung anunsyo, panoorin natin yung kanilang pakipag-usap sa mga tagapamuno ng Water District sa nasabing bayan. Executive Order Number 5, Series of 2026, an order temporarily suspending the collection of environmental fees for dislodging and septage treatment pursuant to Section 4 of the Municipal Ordinance Number 29-2023. So, ini po, basiya po kita pong report na po ng Florida Blanca Water District, ang po yung kakatamong inka joint venture na po yung Prime Water regarding po kitang may kolekta at medyo ikita mo po, dakal pong sobrang collection hanggang ngayon papumalino kung no kanila po miras data pong over collection na data. So temporarily suspend mo pa mo po yung pamag-kolektang environmental fee hanggang pumalino kung no kanila po miras data pong maragula perang sobrang collection po kayong environmental fee. Personally tayo pong yatad ni kayong karelang tanggapan at pirman kaya mo po para po ma-implement siya po ini. After 15 days upon the receipt po kailangan lang pong mag-comply in Florida Blanca Water District and Prime Water, Kembalen, Florida Blanca. Authority and basis. 29-2023. So based po kitang taulita mo pong Solid Waste Management Board and Manila Bay Cleanup Drive meeting, dakal po over collection
ken pong environmental fees. At Denny po ila po malino kung ano pa po yung plano na ning Prime Water, ang po po ning Water District. So based po kitang mandato tamo po. So hanggat po malino pa mo po itang plano suspend tayo pa mo po yung pamag-collectang environmental fee. This will be effective 15 days upon the receipt of this executive order po. Okay po. So formally po i-turn over pero pa-receive na niya mo po ning staff ko kaya kayo pong opisina. Anyway, Mayor, ito naman pong authority and basis for the collection of environmental fee based on municipal ordinance. Opo. Kaya nung sususpendi tayo po ito, laki pong kaya. We will comply. And again, I'm also tasking our Sangguniang Bayan, of course our Vice Mayor Podeng Conchal, na panigaralan pong masalese, maybe series of committee hearing will be conducted po para mas maging malino po kayong munisipyo kung ano po yung plano na po ng Water District po. Sige po, Mayor. Okay. Timely po, kayong June 29 mag-board meeting kami. January 29 board meeting kami. Meeting niya po pa rin. Pero previous meeting, discuss muna manini kayong board. Although during the meeting naman po kayong munisipyo, banggit ko na rin kayong partner in Prime regarding this EO since ila mismo din malino kung nanitang karelang maging plano karetang kay over collection. Okay. Meron pong collection meron. Yan ho, kabalet, ang tinig ni Mayor Michael Galang ng Florida Blanca, Pampanga, kung saan naipaliwanag niya ano yung merito ng nasabing executive order na nagsususpinde sa koleksyon ng tinatawag na septage fee sa bayan ng Florida Blanca, Pampanga. Skip the scrolling stream at every 36. Narinig ho natin yung alkalde na ginamit nga yung term na over-collection at sinabi niya rin na during their meeting with Prime Water, siya po yung private concessionaire na ka-joint venture nitong Florida Blanca Water District, ay nag-abide din nabanggit na pag-usapan na itong development na ito. At sabi naman ng Prime Water, ayon ho kay Mayor Galang, ay yes, they agree to the suspension. So tatalima sila dahil sila mismo din ay hindi malinaw sa kanila kung ano yung susunod. What's next after this? Yung mga tinatawag na over-collection nga. Ayon ho yan kay Mayor Galang. And ito hong pamunuan naman ng Florida Blanca Water District ay sila ho ay tatalima rin. Sinabi naman dahil ang paniningil ng septage fee dyan ho sa bayan ng Florida Blanca ay naipatupad sa bisa ng isang ordinansa. So ibig sabihin, LGU rin yung nag-enforce at ngayong merong executive order na kanila hong sinususpindi ang paniningil ay immediate o ipapatupad 15 days after ho nitong publication. Itong inaanunsyo natin ngayon, naibalita natin, ipapublish natin, 15 days mula ngayong araw ay magiging epektibo yung executive order na yan sa bayan ng Florida Blanca, Pampanga. So maraming nagtatanong ano ang susunod. May mga nag-comment kanina, nabasa ko yung mga nagko-comment dun sa live ni Mayor may karakalmi na pa ako binayad. So what's next? May refund ba? Meron bang rebate? Ibabawas ba ito sa susunod na bill? Hindi babayaran? Suspended muna? Anong mangyayari dun sa mga binayaran? Magkakaroon ba ng eto makikita ba natin yung kasi dapat yung paglilinis regular, di ba? So yung usapin kasi halimbawa yung framework sa Angeles City, meron silang partner na private company na siyang magsasagawa nung paglilinis ng mga septic tank. Okay? Pero binabayaran 'yon monthly, nasa nasa water bill 'yan. So sa Florida Blanca, Pampanga, ito yung mga katanungan at ito yung mga bibigyan din natin ng linaw sa mga susunod na oras. Ito sisikapin nating makausap din itong alkalde ng Florida Blanca, Pampanga, Mayor Michael Galang para mas ma-elaborate pa itong kanilang announcement at anong next din na magiging hakbangin ng local government unit. So ito ba, may refund bang mangyayari? Tanong ng mga consumer o suspended lang, hindi magbabayad? And then
yung serbisyo, tuloy-tuloy ba yung paglilinis, pagpapasipsip ng Poso Negro sa paumanhin sa mga nagmimerienda at mga nagkakape? Gaya ni Kuyang Paquito Beltran nakatutok sa ating programa. Ayan, maraming salamat. So kabilang huyan mga kabalen, sa mga usapin dito ho sa ating komunidad, dito sa ating bayan. Ayan. Kasama si Justin, di sa neto neto makibalita, makiawa, matutuan, magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Samantala, ito naman ay tinanong ng ating kasamang si Paulo G. Santos, si DPWH Secretary Vince Dizon ng ating kabalen, ano? Kaugnay ng mga contractor dito ho sa Pampanga. Yung mga congressman na kontratista. Tanong ni Sec Vince, meron daw ba? Kaso hindi nakapag sinalo ni Vice Gov Delta at merong request si Vice Gov na sana salain yung mga kontraktor. Pero ito yung gusto ko nung sabihin. Pakinggan muna natin. Pakinggan muna natin itong pag-uusap. Itong panayam ng ating kasamang si Kuyang Paulo G. Santos. Kaugnay ng mga kontraktor o yung mga kongresistang kontraktor dito sa Pampanga. At yung naging tugon ni ating kabalen, Secretary Vince Dizon. Narito ho. Aasa pa kami na itong mga susunod na bidding, walang contractor na makakapasok dito sa mga infra project natin, lalo na sa countryside. Contractor? Contractor. Bakit may contractor ba dito? Sino? Sino contractor dito? Tatanong si Sec Vince, sino daw ba yung contractor dito? Di ba Sec, ikaw yung taga DPWH? Dapat alam mo yan. Di ba? Yun lang, di ba? So pakinggan natin, anong naging kasunod? Eto. Yan pa. Ayun din ang pakiusap namin, Sec, na sana yung mga ganitong high risk na problema, itong project na ganito, hanggat maaari po sana ihanap natin ng tinong papasok. Kailangan talaga matino. Kasi So, yung ito, buhay ng tao, Nakasalalay. nakasalalay po. Kung Totoo yan. aabutan na naman natin yung mga regular na nagtatrabaho dito sa distrito, na alam naman po natin, kawawa po yung sayang ang pera, yung buhay ng tao. At least, At least, kahit ito lang portion na to, sana wala mo na pong makialam na matatakaw na tao. Sana po, ma-implement po ng tama to. ito lang masasabi ko, hindi na namin papayagan ng mga house show na contractor. Hindi na pwede. Kasi pag house show, kamukha yun sa ibang nakita na natin. Yun ang nangyayari. So, kailangan yung maayos na. No? Yung maayos na. And tingin ko nga, ngayon na binaba natin yung cost of materials, marami nang maiinganyo na bilang mga legitimate contractors na sumali. Makaaasa ba kami na itong mga susunod na bidding, walang contractor na makakapasok dito sa mga infra project natin, lalo na sa countryside? Contractor? Contractor. Bakit may contractor ba dito? Sino? Sino contractor dito? O yan, okay mga kabalen. Ito maganda yung pakiusap ni Vice Governor Dennis Delta Pineda na dapat tiyakin na yung susunod na mga kontratista na pipiliin ng gobyerno ay kayang mag-deliver para hindi mauwi doon sa mga palpak na flood control project gaya na lamang nitong nangyari din sa Kandating. Di ba? Na gumuho na naman. 16 na bahay ang nasira dahil sa kapalpakan. Di ba? So, pero ito, pansin nyo lang, parang house show ang tinitira ngayon ng DPWH. Tama naman, wala namang problema doon. Talagang dapat hindi payagan yung mga house show. Kasi pag house show, ibig sabihin, peke, walang kakayahan. Pero hindi lang din yun yung problema eh. Huwag nating kalimutan yung naratibo na yung mga kontratista ay konektado rin sa mga mambabatas na silang may hawak ng pondo. Kaya nagkakaroon ng korupsyon. Huwag nating i-mellow down, Sec Vince, ito, comment lang. Oo, di ba? We're talking about the corruption dito, hindi house show, hindi yung mga peke lang. Okay? So huwag nating ibaba. At huwag nating sabihin na sinong contractor.
Alam naman ng DPWH kung sino ang mga kontratista na mga mambabatas. Di ba? Yun lang. Yun lang ang piece ko for today, for this Monday, di ba? Ang naratibo dito, ang flood control project dumadaan sa mga kongresista yung pondo at yung mga kongresista ay mga contractor din. So nawawalan ng check and balance. Yun ang number one na problema na nagdudulot ng korupsyon. Hindi yung Hausiao. Hausiao is just a part of it. Tip of the iceberg. Ika nga, di ba? So ang sistema, yung ganon, yung allocation, etc. Ito yung kini-question. So wag nating palitan ang naratibo. Hindi Hausiao ang naratibo dito, korupsyon ang naratibo. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Ayan, paano hindi ka may HB ka nga, di ba? Halimbawa na lamang ho, itong kandating flood control project, mga kabalin. Napaka-controversial, ang daming pinag-uusapan, ang tagal na before pa bumutok itong issue ng flood control talaga. Nabalita na natin ilang beses na gumuho, di ba? At ngayong 2026, nung araw ng Biyernes, muling gumuho yung isang bahagi niyan. 183 plus million yung halaga ng proyekto, pinagsamang phase 1 and 2. At ganun-ganun lang, wala ngang ulan . Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang Hindi nga bumabagyo. at the 36 news stream. Kasama si Kawawa ho yung mga kababayan nating pinagpaguran yung kanilang bahay na pinundar. Tapos dahil sa stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. allegedly palpak. Yan baka po sabihin nyo. Di umano, kailangan ng di umano no? Di umano yung palpak. Palpak naman talaga. Saan ka nakakita kakagawa lang ilang beses na gumuho? At the 36 news Hindi yan di umano. Palpak talaga yan. stream. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Di ba? Yan lang yun So, kasi nakakaawa yung mga kababayan natin. Isipin ninyo, pipagalan din bale. Nagpakapagod, magtrabaho, magpundar ng bahay. Tapos guguho yung bahagi ng lupa. Masisira yung kanilang bahay. Hindi nila kasalanan. Pwede silang lehitimo, nakatayo yung bahay, pinagawa ng proyekto pa nga para protektahan sila. Tapos, mauuwi sa ganito. Yan ho yung kalunos-lunos na senaryo. At kasi nakakatakot nung nakapanayam ni Kuyang Paulo G. Santos itong mga residente ng Kandating. Dasal na lang talaga yung kakapitan. Kasi paano mo pipigilan yung paglubog ng lupa ng halos 2 metro ang taas? At the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Ayan di ba? Unti-unting bumababa, gumuguho siya. So, halos 2 metro yung ibinaba niya. Suddenly, last Friday morning, di ba? Yun ho yung senaryo. Kaya naman marami sa ating mga kababayan ang nananawagan ng pananagutan. So yung pangako ho ng administrasyong Marcos ay inaantay pa rin ng marami sa ating mga kababayan. Kabalan, time check muna tayo. 10:53 na ng umaga at ako po ay magpapaalam na. Pero bago yan, muli i-follow lamang yung ating mga social media pages at CLTV36 Official and at CLTV36 News. At mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official para manatiling updated sa iba't ibang mga kaganapan at in latest na usapin dito sa ating rehiyon, Gitnang Luzon. Muli po para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon para sa Newsstream. Maraming salamat po. Newsstream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama.